guys, kumusta po kayong lahat? Welcome back to my channel, Nature Lovers, Hobby and More. Ngayon naman pagtiyagaan nyo na muna itong aking isi-share sa inyo na mga halaman. Ito yung aking Mayana na ang tawag na to is parang cabbage Mayana. Isa sa variety ng ano ba yun? Nakalimutan ko guys. Avatar Mayana. Ayan. Ayan sila oh. Ang ganda. So, humaba na din sila guys. Kasi ayan yung pinagtaniman ko sa kanila. Kasi mga mga ang tawag nito, recycled materials na napulot sa may MRF dito sa amin. Wala kasi tayong pambili ng mga mamahalin na mga pots. Ayan pa. Ayan siya. Yung isa nasa sinama ko siya sa sa pot ko ng dragon fruit. Ayan. Tapos, ayan siya. This one guys, ang ganda din ito. Itong isang class. Ayan yung mga dahon niya guys. Napakaganda. Yung lupa ko na nilagay dito guys is lang, yung garden soil lang na nakuha ko dito sa amin. Ayan, wala akong nilagay na kahit anong pataba, wala. Ayan. Ayan, yung isa pang klase. Ngayong umuulan, lalo silang gumanda. Ito ang isa ko pang Mayana tree na napakalaki na niya guys. Ayan. Ang haba. Halos ko na siya, kasing taas ko na siya. 5'4" ako. Ayan. Ganda diba guys? So, yan yung kanyang ayan, itinanim ko lang to sa pinutol namin na sirang washing machine. Ayan yung kanyang yung tawag sa Tagalog mo, punuan. Pasensya na kayo guys. Bisaya po tayo. Ayan. Ayan yung haba na niya, di ba? Saka yung kanyang mga dahon talagang ang ganda. Nagmamalaki sa ganda. Ayan. Tapos may isa pa ditong klase ng Mayana. Ayan. Chicken feet din daw ang tawag na to. Ayan. Haba. Mataas na din siya. Matangkad na din siya guys. Ayan. Ayan. Tsaka ito pa. Pang isa. Ayan yung aking Mayana tree. Ayan sila. Ayan. Itong isa na to wala siyang yan yung puno niya. Tapos, kinuhanan ko kasi ng mga dahon dito. Yan, kaya. At tapos yung dito sa puno niya, may tumubo na bago. Yan, ang haba na din yan. Ayan yung kanyang dahon. Nasa taas. Yan. Yan, aking
mga mayana. Sana guys nagustuhan nyo. Ayan. Ayan guys, sana nagustuhan nyo yung aking mayana trees. Thank you so much guys for watching, and please support my channel, subscribe and like, share. Thank you so much. God bless us all. Bye.